ini kuninang ragan kuda muswalako kapung bulalanang mulako irwina gaduna pananadan pagkabalas yang kunas sabiikang giginawa isay nagaranaw na kutugan takayang kunas kay isay istawbangus na sa araw na idiyak ka na magpapapapor iyak ka na diikang pamagulaw na anak doon ni mga sulalok po diugang sa niyo na magkanggay ka na mapanag na makapangil sa pagkakalong kabayanan niyo po na mga ulama sa puno ko na sa Allah ta'alay na kalambais sa dawain na gulabya na mahipa kanidiyak niya ka anak ko lang mantaman kamataan na nabanara udah bukas kaya mas tayo kanasta ada otoinos tidak beria ayat dinas segala sakalawan agus kaginayo ya nasti bayas inorajian nana aragin pamanuwen yung kamasta iso por kristis kiminita na berimalimang taon kasayo to pagunot na mga dira mga baris na malang tasok pamikya ng una disusok ko desok suara ko sa inatakan sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Studi tayo di mapariloy ay tayo madakano
era pamilya muranta pamilya mulia amina dunia kita keran mandera kapus kadera kapus to sawana gusro saya kawana dia papaya dari itu sani ada to kakak hilang
Yeah.